Welcome to my vlog. Nakakapagod. Enjoy guys. Oh my! OMG! Hello! Anybody there? Uy. Amo ko talaga. Ayaw ko maging maganda kahit sa isang araw lang. Sobrang enjoy. Oo. Guys. Grabe. Kala mo sa Pilipinas sa atin dito, parang wala lang. Diba? Oo. Natakot tayo pumupunta dito, no? Pero pag ikaw na nakapunta pala sa ganitong sitwasyon, parang ang saya-saya mo. Kasi nakakatakot. Dito. Dito. Enjoy guys. Sobrang enjoy kahit ano, uhaw na uhaw ka. Hindi. Ikaw muna mag-picture sa akin. Okay. Okay. So, Ay, yung... Isama mo lahat. Bakit wala? Hindi. Ay, tama na pala yun. Ano yun? Dito. Okay. Ay, patayin ko muna yun. Oh! Wow! Ganda! Hi! Welcome to my vlog. Ay, vlog daw. Andito kami sa... Tingnan mo! Wow! Kalain mo, hindi mo lang sinabi, amo, kung nakapag-ready sana. Guys, papayat na ako nito guys. Papayat na ako nito kasi nag-hiking kami. Ang taas-taas ng... yung anuhan namin, oh. Akala ko, saan kami pupunta eh. Ako ko, mag-hiking pala kami. Hindi man lang ako nasabihan. Ay, nakabuhay. Andun yung mga amo namin guys, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Nauna pa sila sa amin. Nakaabaya pa ako. Ayun, ayun. Mag-hiking pala kami. Ito po, bagong... ito rin. Ay, nako. Buhay namin ng FW. Ganito, yung buhay namin na kadama. Pero ang mabait Tingnan nyo, naman guys. ng amo namin. Oo, totoo. Sobrang bait. Grabe, nandito ako sa tabi. Punta daw tayo doon. Punta daw tayo. Punta daw kami dito doon, guys. Buti na lang yung amo namin, guys. Mababait talaga yung amo namin. So, tingnan na lang kayo sa vlog namin, ha? Umakyat kami dito sa bundok, kaya medyo hinahingal kami kasi yung matandaan doon sa baba, maganda yung tubig sa baba, guys. Tingnan nyo. May tubig dito. Ang ganda ng tubig. Naku, nakakatakot naman dito. Baka maano tayo ba, ma-slide. Hello, my friend. Nakakapagod. Diba, guys? Ito, nandito kami. Yan mo ko din, ha? Ay, nako. Hirap talagang Diba, iba, tapos nakaganito lang ako. Abaya. Uy, yung bigat. Wow. Ito, nandito kami. My new friend, Ay, nako. Hirap talagang Diba, iba, tapos nakaganito lang ako. Abaya. Uy, yung bigat. Ano mo, sobrang ganda, sobrang enjoy. Sulit yung ano. Punta namin dito, guys. Kasi sobrang nakaka-relax. Kahit sobrang pagod. Vlog sana ako. Wala akong Facebook, wala akong load. Kasi walang signal. Okay naman mag-vlog ka dyan na video lang. Ano mo lang. Diba, guys? Sobrang ganda, guys. Tingnan nyo. Palubog na yung araw.
Pwede naman dito na tayo. Ano naman gagawin namin natin doon? Pwede naman dito tayo maghintay. Hindi na sila babalik. Ano hindi babalik? Babalik yun sila? O siyempre. Saan nila dadaan? Doon, balik direct na yan siguro. Di ba? May ano na sila. May lusutan. Oo. Hindi, babalik pa yun. Hindi pwede sila balik. Hindi sila babalik. Walang lusutan dito. Wala ka na? Saan aakyat sila doon? Aakyat sila doon. Wala ka na? Hindi sila babalik dito. Ano ba? Hindi na yun. Meron na yung papuntang ano. Exitan nila. Saan na sila? Hindi na. Ito po, ewan ko saan kami. Pero sa Riyadh din to. May waterfalls po dito. Asan sila? Uy, nasa loob sila ng kuweba. Tara! Rico, bismillah! Saan na sila? Nandun sa loob. Oh, ang lamig! Oh, napasok kami sa kuweba! Saan sila? Doon! Amira? Doon. Papasok po kami dito. Ang lamig-lamig. Sobra. Oh. Sarap. Dito po kami. Ay! Bismillah. Saan sila? Oh, there. Tingnan mo, papasok kami doon. Oh, mashallah. La ilaha illallah. Ay,